This podcast is brought to you by Guerrilla Podcast Syndicate, powered by Kangaroo Fern Media Lab. Kangaroo Fern is Australia's independent video and podcast management agency with the mission to help individuals and entrepreneurs to start their own podcasts and harness the power of podcasting. Book now via www.kangaroofern.com. A Guerrilla Podcast Syndicate Production. Zuma Sampalataya with Papa King. Zuma Sampalataya is a podcast about Christianity, specifically the Catholic faith. It aims to break down and discuss faith matters in a very light manner, which targets the ordinary Filipino household Catholic through Quentuan mode of discussion with guests. Zuma Sampalataya with Papa King. Isa na naman pong magandang araw sa ating mga sumusubaybay dito sa Sumasang Palataya. Dito na naman po tayo sa isang episode ng inyong paboritong podcast no, na tungkol sa pananampalataya. At ngayon pong pagkakataong ito ay sasamahan tayo ng isang kaibigan natin na nag engage sa social media evangelization. Wala pong iba kundi si Kuya Light, si Kuya Ilaw Cruz, si Light from the Light. Magandang magandang araw sa iyo Kuya Ilaw, kapatid. Magandang araw coach no, magandang araw din po sa lahat ng mga uh, naka-tune in at uh, naka-subaybay dito po sa Zumasampalataya. Yeah, uh, first time ko po dito, kaya yeah, thank you po for having me here. Malaming maraming salamat sa pagpapa No, natuloy din tayo. Pero bago yeah. natin ano, bago natin pagpatuloy itong ating palatuntunan ay umpisan natin ng panalangin para walang istorbo. No. Amen, so, amen. dasalin natin ang prayer to Saint Michael the Archangel. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Saint Michael the Archangel, defend us in battle. Be our defense against the wickedness and the snares of the devil. May God rebuke him, we humbly pray. And thou, thou, and do thou, O Prince of the heavenly host, by the power of God, cast into hell Satan and all the evil spirit who prowl about the world seeking the ruin of souls. Amen. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. All right. So, yeah, simulan na natin ang ating talakayan. No, napaka napakagaang ng pagsisimula pag nagsisimula talaga sa panalangin. So, tama, tama coach. Nabanggit ko nung introduction, no? na ikay engage sa social media evangelization no kitang-kita ko nga minsan nagte-trend yung mga post mo eh, no saan ba nagsimula yan kapatid para para mabigyan ng idea yung mga sumusubaybay sa like from the like ano yan coach nakakahiya yung ano storya niyan hindi ko alam paano ko pero more than 10 years ago na yan no uh, by the way sa mga hindi po nakakaalam no ako po dati ring seminarista pares po kami ni coach Chris Actually, nag, uh, magkakabaro talaga kami, magkakilala kami noon pa. No? Uh, and sa so, alam nila na noon paman, eh, pa man, eh, pakiyot na po ako. Mm -hmm. Feeling papogi po lagi. <laughs> Ganyan. So, yun po yung simula nung page na yun. No, na, wala lang, feeling pogi lang kasi gawa ako ng page. Ang pinangalan ko pa sa page, Ilaw Spans Club. <laughs> uh, kaya, no? Puro mga, puro about conceitedness yung nandun, no? yung mga picture, mga selfie. Yan lang mo yung ano. Uh-huh. ano lang, gets mo naman, di ba? Kung so, siya, I'm sure, pa, gets ganun, nila, ganun, no, ganyan, yan. Mga listeners and mga viewers, gets nila ganon. And then, uh, during that time din kasi, nakaka-encounter na ako ng mga, uh, ano yung panakanakang tanong lang about the Catholic faith. Ganyan. Tapos na, naisip ko, what if may mga iba pang nagtatanong nito? Kasi imposible itong tao lang to ang nagtanong eh. So, naisip ko na, yung sinagot ko sa kanya, ipopost ko din doon. Pamaganap lang ako ng picture, tapos kung ano yung naging dialogue namin, usapan, tatype ko lang doon ganun. Pero ano lang yung talagang sobrang tahanang lang, as in, talagang once in blue moon lang kung may magtanong, pero pinopost ko naman, Popost ko naman doon. Tapos naisip ko, teka lang, hindi pwedeng, ito yung pinopost ko, tapos yung pangalan, ilaw <laughs> stance parang, <laughs> parang ewan lang. So, I prayed about it. ano Anong magandang ining ano Anong magandang pangalan. And then, na-recall ko yung isang tagpo sa buhay ko nung college ako kung saan da ako ng concert. Tapos in-approach ko yung nag-perform. Hindi talaga siya concert. parang sa bar lang. Yung mga gano'n. ano yung mga sa bar, di ba? May itong yeah. Tapos, tapos ano siya? Yung, hindi siya yung bar na lasingan. Yung talagang may parang yeah. alta. Oo, oh, chill, lang. Tapos yung mga audience, mga alta rin. Yes. Ganun, ganyan. E ako, na, na nasama lang ako doon kasi yung mga ko yung mga alta, ganyan. So, nilapitan ko yung ano, yung, yung performer, yung isang, yung gitarista yata yung nilapitan ko, eh, ganyan. Tapos, tiyanong okay, yung pangalan ko, nagulat siya. Sabi niya, oh, you live up to your name, ha? Parang, parang, ano yung sa buhay mo yung pangalan mo? Kasi ilaw, di ba? sabi ko, eh, nagbibigay liwanag ba talaga ako sa tao? Parang hindi. At kung meron man, I'm sure hindi sa akin galing yon. Siyempre, alam natin kung kanino galing yun. No? Siyempre, sa taas kay Lord. So, doon ko naisip na, yeah, ako, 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 ako nga si ilaw, pero yung talagang liwanag ko ay eh, galing talaga sa tunay na ilaw, sa tunay na liwanag. Kaya ako naisip yung light from the light. Yeah. Ang ganda. Ang ganda naman ng ano, pagkakabuo ng light from the light. We illuminate the light of Christ. To sana nga, sana nga. Oo nga, ano 'Yun ang ano eh, siguro 'yun ang tawag sa ano, no, sa ministry mo kapatid, no. Ah, uh, uh, punta tayo dito sa ministry mo, no. Ah, uh, sa sa pagpapahayag ba sa social media, no, sa evangelization sa social media. Ano yung pinaka mahirap as a social media evangelizer? So, you want to start a podcast or perhaps you've already started one? But you're still unclear on how you can actually make this podcasting work. No worries. That's why we're here for you. We are gorilla Podcast Syndicate powered by Kangaroo Fern Media Lab. Join our network. Contact us at info at kangaroofern.com because we're stronger together. Ano yan, uh, siguro, coach, ano, uh una. No? Una yung ano yung i content mo ano yung ilalaman. Mm -hmm. Okay, so medyo na struggle ako diyan pero kasi ako talaga ano uh, parang kamot me kung ano yung may tanong, kung ano rin yung maging current issue na pwedeng pag-usapan, ganun. Ayoko yung maging typical na ano na bawag dito yung meron pang mga logo-logo yung mga uh -huh. ganyan, ganun ganon Bakit kasi uh dumating ako sa punto na parang na akong mag-post mm -hmm. na may larawan. And then realize ko, teka lang, bakit ko ba ito ginagawa? Tsaka ba't ako maging obligated? Parang ang nangyari, ito na yung buhay ko to the point na nakalimutan ko kung ano talaga yung dapat kong priority, which is yung asawa ko. Yes. dumating sa puno na talaga halos nakalimutan ko, teka lang, I'm a husband first and foremost. Ito yung, ito yung bukasyon ko. So, hindi yata tama na gano'n. So talagang ayokong maobliga. So talagang ano lang to. Apostolate talaga, side, no? Ang main priority ko yung ano. So yun yung pinaka naging unang challenge ko, no? Pangalawa, hindi ko naman matawag na challenge, no? More on, nakakatawa lang para, for me, no? Na may mga tao pala talaga na, no? Kahit anong gawin mo, no? Uh, gagalit sila sa'yo. Gabas ka nila. no? Parang hindi nila matutuwa. E, parang, masadong parang, parang, masyadong natitrigger lagi, no? May mga ganun, eh. May oo, mga ganun, talaga, eh. Lalo sa panahon ngayon, pag lahat na lang ng tao, trigger. Yes. So, parang lahat ng tao. No, Kung okay, ng social ganyan, media, parang parang triggered lahat nung panahon naman na walang social media, no? Parang tayo, okay lang eh. No? Chill lang tayo sa mga bagay. Pero lahat ngayon, chill. chill ano tayo. ano pa? Ano yung, yung cancel culture na tinatawag. Yes, no? Pero, Pag hindi nila gusto, dapat i-cancel na, tanggalin na. Ganyan. Parang natatawa lang ako. Parang, sabi, no? parang may mga ganito pala talaga. Ang maintindihan ko pa kung ibang relihiyon Pero hindi Minsan so, galing pa yun, sa kapwa mo katoliko. Diba? Oo, oh, sa loob na rin. Diba? Marang, oh, As may mga ganito pa diba? Oo, oh, yun lang yun. Somehow, nakakalungkot kasi syempre, di ba, mga kapwa mo katoliko, nililibak ka. Pero, sabi ko, wala to. Itong panilibak nila, wala to sa balahuraan natin sa loob ng seminaryo. Oh. <laughs> may mga name calling pa, pa, pa nga talang... dyan eh. Diba, oh. Yung formator natin, di ba? May mga kanya-kanyang pangalan tayo dyan sa mga kaklase natin. Oo. <laughs> oh. <laughs> to. Yan, talagang yung parang sabi nga nung klase ko, naalala mo si, kilala mo si Paul James, di ba? Oh, Santo, oh, si Jesus. Oh, oh. Sabi niya nga eh, naalala ko, sinabi niya sa seminaryo, tatanggalan lang ka ng pagkatao eh. Mm, totoo yun. <laughs> di ba? Yun. Pero yun yung ano, yun yung parang magpapatibay sa'yo na kahit anong pangbabas yung labas niya, pang nilibak, di ka naapektuhan eh. Parang wala lang sa'yo, sabi, hindi pinatatlaga ako ng mga ano mga kabaro ko. <laughs> Grabe kami magbalahoraan yon. No, <laughs> so, yun yun yung ano. Tawanan so, lang ng akin uh, sa totoo lang eh. Oo, tatawanan na. Again yung una no, yung sa content no. Yung pangalawa hindi talaga siya challenge. It's more, it's more on talaga may ganun pala yung ganun. Yan, ganun. Eh yung minasabi so, yun. mo nga eh, parang tayo mismo no, nagugulat tayo. Uh, minsan kasi binakita akong ano din sa'yo eh, yung nag-trend na post tapos may konting pang babash. So, pakikwento nga uh, yun, labadid. Ano, uh, ano ba nangyari dun? Ano yun? Uh, coach, uh, tweet sa Twitter yun. Tapos may post ako on, ano, on All Saints Day. Uh -huh. Yung naalala ko eh. Doon ako pinaka na, ano parang, uh, anyway, kwento ko muna. Masa parang nabanggit ko, sa All Saints Day. So, imbis na praying for your beloved departed, no? Pwedeng ikaw mag-ask ng prayer sa kanila kasi malay mo, nasa langit. Yeah, diba? ganyan. So, along those lines yung ano yung yung tweet ko hindi ko na maalala yung exact eh ganyan tapos yun na nagulat na lang ako parang may mga nag nasabi sa akin hello kuya tingnan mo to tingnan mo to pero ila parang nagsisend sila oh may ganyan bala ganyan what naging issue pala yan ganyan ganyan so parang ah teka lang parang ah uh, tao dito tinake lang nila yung tweet na yon pero they forgot to uh, look at yung mga previous tweets. Yes. Kasi 'di ba sa sa atin, meron tinatawag na psychology of a person. Mm. May may trend siya kung may, may may way siya, may thinking siya kung paano siya mag-post ganyan ganyan. Dun mo makikita yung kabuuan ng ano ng kung paano mo siya maintindihan. Parang alam natin 'yan sa philosophy, 'di ba? Mm. If you want to understand uh, this certain let's say halimbawa si Plato or si Plato, no? I call him Plato by the way kasi nga Plato is English eh. 'di ba? Greek siya. So ay, si Plato, 'di ba? Meron tinatawag na early works, itinatawag na middle works yung middle works tapos yung later works niya. Yes. na if you really want to understand yung yung parang evolution ng pag-iisip uh -huh. ni Plato ni Plato, kailangan basahin mo lahat. Buuin no, so, diba hindi pwedeng mag relay ka lang sa isa. Yes. Uh, ano ano, ano po, ano ko holistic dapat, di ba? Holistic yung pointing. Oh, yung holistic approach. Mm -hmm. Yeah, hindi pwedeng ito lang yung binasa mo tapos i-judge mo na siya na ganoon. Yes. So parang ako dun nagulat, ha? Hindi pa nakita yung mga previous posts ko so, parang ganyan. So ayun, yung mga yung madalas yung madalas uh, na bato sa akin, ano eh, asyumero daw ako, uh -huh. wala akong masyadong Kasi Tapos napaisip ako, teka lang. We are Independent Podcast Network. We are Guerrilla Podcast Syndicate. Would you like to hear your brand while supporting quality podcasts? Contact us now at advertise at guerrillapodcastsyndicate.com Asyumero, ano, pero, di ba, paano ba tayo nagkaroon ng canonization process in the first place? Yotoo. Oh. Di ba? Di ba? Hmm. Ibig merong tao na nag-assume or talagang naniwala na nasa langit. Totoo. Diba? Kaya nga parang, may proseso ngayon naman. ganun eh. Di ba? Mas, mas kinumpang yeah, diba? eh. Oo eh. Yeah. So, so ang akin, ang, ang di na nga lang ako pumado, sabi ko parang, sumali mali palang isipin na nasa langit na yung faithful departed mo. If that's the case, dapat di tayo magpa-canonize. Mm -hmm. Kasi yung mga nag-move for canonization, ito yung mga tao na naniniwala talaga sila buong buo na itong Landon, taong nandun, tao na kasama ng nandun na. ng taong yun sa kaharian ng Diyos ang oo, Diyos. Oo. Yeah, kung hindi assumption ang tawag doon, eh ano? Mm. -hmm. Wala pa namang kasiguraduhan kasi i-validate pa ng simbahan. So isipin, magsimula nagsimula sila sa assumption na nasa langit na sila kaya nga nila oo. pinupush to. Totoo. So natawa na lang ako doon. <laughs> ganyan, parang so hindi ko na ano, hindi ko na pinansin kung may magtatanong lang bakit ko daw yun na ano, pinapaliwanag ko. Pa isa talaga ganyan-ganyan. Yan, medyo ano lang yun, parang ay paulitin ko na naman yung sinabi ko, ulitin ko yeah. ko naman. Eh ko pa naman ng paulit-ulit ng Pero kasi parang ako, wala hindi ako alam mo yung bakit ako kailangan mag-explain for that in public. Kanya, okay. 'di ba? Parang minat natatawa nga ako, mayroon pa nagde-demand mag-public apology daw parang ako. <laughs> <laughs> Tingnan, hindi nag-public apology. <laughs> Grabe ako naman. Pa Dumating na, pa sa puntong ano na. Grabe yun. Eh. Grabe oh, yun. Oo, meron ganun. Parang sabi ko, wow, ibang level yung entitlement nito. May <laughs> okay, oh. ganyan, oh. ganun, ganun. No? Pero, pero yun, sobrang taong tawa ako doon. <laughs> pero, ano kapatid, no? Uh, nasabi mo, yung, yung, yung isang weird experience, no? Na nabash ka, yeah. no? nag-trending. Nakita ko yun, eh. ano yung pinaka <laughs> ano no as a uh, social media evangelizer uh, ano yung pinaka mahirap i-tackle no na na issue. Sa so, ngayon, sa ngayon. Issue. Sa ngayon, ako coach I believe ang issue ng ano, LGBT, issue ng abortion, issue ng divorce. Uh, no, lalo ngayon, tinatawag na Pride Month, no? Yes, oo. Oh, yeah, pride Month. Naka, nakaranas talaga ako diyan nung I think last year, two years ago, no? So, hindi ko pinansin. ganyan. Uh -huh. 'Yun. So, 'yan, divorce, abortion, ganyan. Ang hirap makipagtalo sa kanila, bakit kasi yung iba sa kanila walang konsepto ng god ng god oh, ng dios pa yeah, eh. mm. divine mm. wala very secular talaga Daman. so dapat ang approach mo rin sa kanila secular so kumaga, philosophical way eh ang sa abortion sa usapin kasi ng abortion pag pinasukan na natin ng tanong na when does life begin hindi pwedeng walang ano eh oh, hindi oh, pwedeng dito, walang dito. walang divine eh Daman. kaya totally. pagdating doon na, na, na ano ho pero pagdating sa ano sa nung ko, na, nakipag usap ako on on same sex union yung ganyan no saka yung sa LGBT yan ano nagagamitan natin ng metaphysics Pwede ano coach na, natin natural law yan di ba? yung mga natural oh, law na usapan eh, lalo sa LGBT metaphysics sa hmm. saka natural law yan hmm. nagagamitan na ko yan noon ganyan all, eh yun nga lang so no, uh, dumarating yung punto na ano yung tipong pag walang pambato sa yo pang argue back sa yo ala na yung ad hominem na, na ba punta ba? bigot bigot ka na daw uh -huh. ganyan ganyan parang okay sige pag gano'n, hindi na rin ako na ano minsan kasi ang ayos ng ng ano mo ng ng approach mo tapos sila defensive agad aggressive yung mga uh, gano'n. defensive aggressive yung eh. ganyan ganun so yun yung ang ginagamitan nila minsan yan madalas yung might eh. yung yung tinataas mm. tono ng boses eh. pero yun mm. nga makakalungkot pero sige lang tayo no? ako bilang guro ganun din eh no? Andun uh, yung respeto pero mayroong paninindigan, may paninindigan yung turo ng si may paninindigan mm. yung turo ng natural, eh doon ako. Yeah. Doon ako. Pero yan, nabanggit ko rin, no, isa ka rin guro at guro ka ng mga hinuhubog na seminarista. Yeah. No, nakikita ko passionate na passionate ka. Uh yeah. what's with that no? Na ano ano ka bumalik no na decide na magtuturo ang seminary. And why is that passion so so burning? Okay, so salamat sa question no coach no. I think first time ko lang yata to mo share sa ano sa <laughs> so, social media kung bakit. Actually, kung kami nasa minor, na no, pag sinabi pong minor, minor seminary, sabihin po high school seminary no sa mga hindi po nahahalam. No, ah uh, alam mo nandoon yung somehow wish or pangarap na sana makapagturo ko seminaryo or di ba noon syempre gustong-gusto mo pa maging pare gusto ko maging formator ulit sa seminary. Ah, ganyan. Parang Ayan. May, may, ganung, may, may ganung desire. Ganyan. Pero hindi yun talaga nagmaterialize up until 2017 when my former uh, science teacher, uh, shout out, Sir Noble, no, si Sir Noel Noble, na ngayon, siya na yung principal ng, ano, ng minor seminary. Yes, parang yes. dati, teacher ko lang. Ngayon, magiging post ko. Oo. <laughs> <laughs> so, he approached me through ano, through FB Messenger. Tapos tinong niya ako kung pwede ako magturo sa senior high. I think eh, yun yung kalala, ano pa lang ng, kas, ano, bago pa lang yung Kito 12 nun eh. Yes. Tinong eh. niya, sabi ko, sabi ko, sir, oo na yan. Sabi ko, ganun. Lista Kaya mo na, si kumbaga. Oo. Oh, si Paul Jim, si Pijas, nung sinare ko yun sa, sa dc na yung magkaklas, ingit na ingit siya. Kasi nagtuturo rin siya that time eh. Kasi parang, Grabe, gusto ko rin yan. Ganon. So, ako talaga, kumbaga, dream come true siya. Ganyan. Now, uh, bakit ako sobrang passionate no, sa pagtuturo sa kanila? No, talagang, naki, alam mo, ini-immerse ko talaga yung sarili ko. Kumbaga, pwede mo sabihin, nakikilam talaga ako sa formation nila. Ito. No, in, on, a personal, Ay. on a personal level. Kasi, coach, no, hindi uh, hindi naman ako, hindi ko naman tatago to. Sira ulo ko nung seminarista ako eh. Sira, hindi ako naging mabuting seminarista. Inaamin ko Para yan. pareho pala And, tayo. <laughs> Yon, So, tapos, ano, sabi ko, uh, ayokong maulit to sa, ano, the next generation. Mm -hmm. no? Yung, kailangan pa nilang pagdaanan yung ko. Yung, yung, ayoko nang gawin nila yun. Kaya, naging maghipit ako sa kanila. Ano sa mga may girlfriend na yan. Oh, oh, yung mga, yun? <laughs> hindi naman ganun pa seryoso. That's yung mga, mo. Oh, ba? Diba? Oo, <laughs> oh, oh, ganyan. Tsaka yung ano, sinisita ko sila, oy midday ah. Kasi yung classic ko, mm. 8 to 12. So, nag-dismiss ako ng mga 10 minutes earlier para prepare sila sa midday. midday. talagang sinusundan ko, sinusundan ko talaga sila San Carlos, di ba? San Carlos, mm. Los. oy midday, midday, midday. Saan nga pupunta? Midday kayo, may midday nga. Nasabi kasi na, ng iba, sir, personal na lang. Na lang. <laughs> <laughs> Ganon, di pwede. Eh. Part Partner mm. schedule kasi. Pwede. So, talagang inaano ko sa kanila yan. In fact, ano nga eh, may mga may portion ng class namin nakakain sa pep talk. Kasi talagang inaano ko muna yung formation nila. Processing, yung, na. no? kumusta like, process kayo ba? Oo. Ka oh. Mm, tapos, minsan iniisa-isa ko sila. And natutuwa naman ako kasi may iba na lapit. Sir, ah uh, iniisip ko pong lumabas. At least honest. 'di mm ba -hmm. Diba? Kaso ko, ayaw ng parents ko. Naku, sabihin ko, boy, ano yan, ah uh, pagdasal mo. Pero, kung talagang feel mo, sige, walang masamang lumabas kasi mm. minsan -hmm. bahagi, bahagi rin ng formation yan eh. Mm hindi -hmm. naman lahat ang na lumalabas, hindi na nagiging pare, may iba bumabalik. Minsan oh. kailangan talaga yan for maturity kasi yun yung mas importante. Hindi naman to paunahan sino maging pare. At yung yan, formation dito, hinug... ay yung labas ay parte pa rin ng formation mo. Di yes, correct. So yun nga eh, dapat hinug ka. Ganyan, mm -hmm. wag, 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 wag So ginaganong ko sila, ganyan. Yung iba, nalilito, dito, uh, sir, saan ba ako magka-college? formation, ganyan, ganyan. Parang gusto ko mag-UST. Siyempre, sabihin ko yung pros and cons ng UST. Mm. Kahit doon ako kahit doon ako nag-college seminary, sabihin ko. Parang mm. sabi ko, ipipray mo yan. Ganyan. Mga ganun, ganun, ganun ano, level yung ginagawa sa kanila. And nakakatuwa, may ilan sa kanila na until now, no, kumukontak pa rin. Na nagtatanong pa rin. Mm. Sir, ano bang kailangan kong gawin? Mga ganyan-ganyan. So, yun, kaya, kaya very passionate ako kasi gusto ko na kung di man sila maging pare, gusto ko maging mabuting katolikong kristyano sila. Mabuting tao yeah. at dalis, di ba? Oo, yun. Tao. Mabuting tao. Yan yeah, yeah, yun yung no, ano di ano, sa diba? Kaya sobrang passionate ako. Na, nabanggit mo kanina, tol, di ba? Pareho tayo ako. Maiklim pa naon lang naman ako nag-seminaryo. Tatlo taon lang naman ako sa seminaryo. Ikaw mas matagal. Okay. Uh, nung, nung ano, di ba? Pag-usapan nga natin to, no? yung paglabas kasi, 'di ba? Stigma eh, no? Stigma eh. Na yeah. na pag sinabi, uh, bakit lumabas 'yan? Anong problema, 'di ba? Nung mga taong mismong wala naman dapat paki-alam sa buhay mo eh. 'Di ba? Ne, walang ambag sa sa ano na hindi naging benefactor mo eh. Totoo mo, <laughs> na, Hindi nakapagbigay nga minsan ng alawan sa iyo eh. Pero yun, totoo. yung, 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 yung isip ko lang, no? minsan nag-iisip-isip ako. dami ko kasi nakikita mga eksiminaryan, naging mga naging kaklase ko sa MA, naging mga kasamahan ko sa trabaho. Minsan ba dapat pag-isipan ng ano, ano, nung mga pari sa Pilipinas na mga formator na mag-institute uh, ng kahit pa paano ng follow-up program sa mga eksiminaryan para ma-reintroduce ma lang sila ng kounti uh, nang sa buhay sa labas kasi minsan may mga nakikita ko naging successful, no? May mga kaklase ako mm. ngayon big time na, no? Mm -hmm. na talagang nag-excel nag sa business, nag-excel sa pagtuturo. Meron naman na talagang ka-chat -ka ko minsan, no? ka ko 'yun sa nasa probinsya. Naantig na, yung puso ko doon sa sinabi niya. Puti pa kayo natupad niyo na yung mga pangarap niyo na parang sabi ko may nagkulang ba sa institusyon? May nagkulang ba sa sistema na hindi siya na nag-guide, no? So sa sa pananaw mo, no? Uh, sa mga na experience mo rin sa mga kasamahan mo na ex-seminarians. Palagay mo dapat bang merong ganong follow-up program for those who are going out having their regency or really uh, taking another route ako coach personally no may pros and cons yan. Mm -hmm. Kasi ito muna yung ano sabihin ko muna yung mindset ko nung paglabas ko. Sabi ko experience ko lahat. Kaya mas naking sira ulo ko sa labas. <laughs> Oo, sabi ni coach Steve Hall Austin, "Give me a hell yeah." 'Di ba paglabas no, 'di ba? Dahat. talaga ako sa dahat. Pero alam mo, Coach, isa sa mga hindi na wala sa akin talaga. And kahit, ito pa ha, talagang I chose not to go to church. Hmm? kahit uh, Sunday, no, huwag niyo pong gagayahin sa mga no. viewers. Ha? Huwag niyo pong gagayahin. Masama po yung Ay, ginawa. Ay, hindi ako pero, dumaan I'm din just... ako sa kanyan, Brad. Yeah. Ayaw. I'm just sharing. No, kaming gagayahin. I'm just sharing. <laughs> oh, so, huwag niyo pong gagayahin. I'm... we're just sharing here, no, yung experience namin. During that time, I'm thinking ko, Diyos ko, sa araw-araw na simba ko sa seminaryo, bayad na yan. Ganon. <laughs> <laughs> Ganon ano tingin, dami kong sumimba doon eh. Uh, Ganyan. Pero Napuhuna alam, na. Alam, mo, dumating sa... <laughs> yeah, yeah, totoo. Dumating sa point na ang empty. So, hmm. bumalik ulit ako oh. sa pagsimba. Alam mo yung yung hatak nung simbahan. Iba Kaya nung kaya nung kaya 2006, 'di ba? 2010 na involved na ulit ako, na involved pa ako sa charismatic. Mm. So, Tapos tuloy-tuloy na 'yun, hindi na ako naka di na ako nakaano, nakaalis sa kumbaga sa clutches ng simbahan. Talagang I find myself always ano at the service of the church. Ganyan. Kung hindi man sa talagang parokya, 'yun nga yun, eh yung itong ginagawa natin, social media evangelization. Laging may involvement ng ating ano, ng ating pananampalataya. And I believe ano Uh, coach, it also boils down to openness eh. Mm -hmm. Yun. So, whether may program or wala, no? Especially, let's say may program, kung yung lumabas na kabaro natin, hindi siya I bukas. Hindi bukas yung isip eh, no? Tsaka yung damdamin. Kung no, talagang, talagang niya na yung sarili niya, parang, parang Anong gusto mong palimutan na rin e, e. eh, no? Oh, so, oh, oh, so useless din. Mm -hmm. Useless din talaga. Importante talaga yung pagiging bukas mm -hmm. saan higit sa lahat syempre sa ano sa grasya ng Diyos kasi talagang nararamdaman ko talaga ko siya kahit nung mga panahong nagpakasira ulo ko na nararamdaman ko may hinahatak na talaga ako eh mm -hmm. sa kung saan ako ngayon dumating pa nga ako sa punto na Lord kasi guilty guilty na ako sa talagang mga kalokohan oh Lord definitely hindi na ako sa pagpapare oh, oh. so dalawa na lang yun single blessedness or married life kung gusto mo maging may, talaga sa married life. Yung bukasyon ko, yun ang tatahain ko. Padalan mo nga ako na magpapabait sa akin, magpapatay, no? Yun lang ang na request ko. Coach, di na ako nagsabi ng maganda, matalino. Basta yung mabait, yung magpapabait sa akin, yung titino ako. Alam mo, true enough, yung, yung napakasawa ko ngayon, siya yung pinadala talaga. Tumino talaga ako dito, Coach. Talagang, Ayos. alam mo yung nagpigil ka talaga, kinontrol mo lahat ng urges mo and all ganyan talagang nagsumikap ka ganyan and feeling ko grasya talaga lahat no, na talaga yung okay, iba yung, yung pagkilos ng ito. banal na espiritu oh, brode no pag hiniling mo yeah, talaga yun. Oo, oh kikilos okay. talaga no na talagang tutulungan ka niya magpapadala siya ng mga tao mm -hmm. no may malapit sa iyo at may iba pa na parang support system na kung ma fall ka ah, uh, yan, susupport so sa'yo, o, oh, sige, confession, punta ko confession, o, eto ito na yung next time gawin para hindi ka na mag niyan Mga ganyan. So, mm -hmm. so talagang ako, uh, hindi ko siya sabi mabuting tao na ako urbanal banal na ako, pero pag kinumpara yung dating ako, paglabas na seminaryo, tsaka ngayon, mga sabi kong sobrang laki ng improvement, no, sa for the better. Yun lang yung masasabi ko. Pero again, I'm not saying mabait ako, banal ako, pero kung kilala niyo ako yung dati na yon tapos ngayon masabi nyo, ay, Kuya Ila, Kuya Light, bumait ka nga. Oh. Yan ang masasabi nyo. Tama, <laughs> tama. Kahit ako eh, parang <laughs> oh my gosh. Ganoon. Ito, ano, bago so, tayo magtapos, no? Uh, kapatid, uh, minsahin mo dun sa mga kapatid nating ex-seminarians na parang medyo nawawala ng konti. No? Parang hindi pa... Ako kasi, yung, yung, parang pareho tayo eh. No? Sinubukan ko na minsan, nagtrabaho ko noon sa cultural center, maski Maski ano Sunday, 'di ba? May show eh, 'di ba? Hindi ako sisimba. Pero yun nga, na-draw ako ulit na mag-serve, na kumanta uli sa simbahan at yun yung nakapagpabalik sa akin. So, para para sa mga kapatid nating mga kapwa nating ex seminarian ano yung uh, pwede mong maiwang mensahe at uh, paalala sa uh, mga dumadaan sa pagsubok, yung mga nagkakaroon ng identity crisis, nagkakaroon ng ng hindi pagkakaroon ng malinaw na daan sa harapan nila. Okay. So, no, thank you, Coach. No? Uh, siguro masasabi ko lang sa mga kapatid natin, sa mga tol, mga kuya, hmm. mga younger brothers natin no, na ngayon, parang hindi naman sa pangano, di ba? Parang sasabihin, nanggaling ba talaga si Minari yan? May ganun eh, di ba? Talaga. Ang ganun, hmm. eh, diba? talaga. Talaga. Man natin okay. No, natin, may ganun. Oo. Ang masasabi ko lang, mga kapatid, mga kuya, mga tol, no, uh, try nyo po ulit bumalik. No? Mm. Ano lang, uh, ito kasi, ano, coach, nangyari to sa isang former student ko na nasa labas ngayon. Mm. No? Nag, one week retreat siya sa minor. Mm. Just to find himself. And magsisimula lang yun talaga kung may openness. Uh -oh. So, sa mga kuya, mga tol, mga kapatid, no? Uh, na, parang ngayon, napapariwara or nawawala, no? Walang masama kung babalik. No? go back to kung saan tayo nagsimula to where we started. And that is inside the, ano, the four walls of the seminary. Doesn't matter kung sa seminaryo. Balik ka lang ulit, dalaw ka lang ulit doon. And try to relive yung, yung, yung mga panahon na yun na kung saan in love na in love ka pa sa Diyos or bukas na bukas ka pa sa, sa tawag niya. And open yourselves po ulit. No? And kasi natutunan ko nga, pag binuksan mo yung sarili mo, no, siya mismo talaga mag-ahatak at magre-reveal no, kung para saan ka. Baka pag mo na lahat eh, nilagay mo na sa kamay mm. niya, mabaga, yeah. ikilos na yung banal na espiritu doon. Oh, napakaganda. No? Sana sa mga nakikinig sure. sa amin, mga kapwa namin, mga eksiminaryan, mga kapatid, mga tol, eh, ano, buksan lang na natin. Kung, aba, sabi ni kapatid yeah. na ilaw eh, no? kung paano tayo naging open nung nadun tayo sa loob ng seminaryo sa lahat ng gawain ng banal na espiritu, ay buksan din natin unti-unti yung damdamin natin kung nagsara yan. At napakagandang grasyang papasok. So, bago tayo magtapos, uh, mari bang uh, ilid mo kami na sa panalangin, maikling panalangin as we end this uh, episode, Ilaw. Okay, sige po. Damihin po natin ng presensya ng ating mapagmahal na Diyos sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Maraming pagmahal tinupurit, tinarangal at sinasambap po namin. Maraming salamat po sa araw na ito. Uh, na binaspasan niyo po kami ng inyong grasya na pinalalan niyo po ang espiritu para maging makabuluhan po at maging mapagbunga po itong aming naging talakayan. Hinihiling po namin Panginoon na lahat po ng nakikinig ngayon, lahat din po ng makakapakinig pa po itong episode po na ito ng podcast ng Sumasampalataya ay mabless din po, mabiyayaan din po sana po yung mga kapatid po naming dating seminarista and also po yung mga current na seminarista po ay patuloy po na maging bukas sa inyo. Patuloy po na hanapin po yung grasya ninyo. Nasa gayon po ay talaga pong makakilos po ang inyong banal na spirito sa kanila. Sa mga kapatid po namin nawala, dinadalangin po namin sila sa inyo. Uh, padalahan niyo po sila ng mga tao, ng mga kung sino man po mga events sa buhay nila na magpapabalik po sa kanila papunta po sa inyo. At sa lahat po ng mga uh, kahilingan pa namin, na nasa kaibuturan po ng aming mga puso na kayo lamang po nakakaalam, maniniwala po kami na in your perfect time po ay masasagot po ang lahat ng ito. At habang po kami naghihintay, ay basbasan niyo po at gawa gawaran po kami ng grasya na patuloy lamang po kayo paglingkuran. Lahat ng ito'y hinihiling namin sa ngalan ni Heso Kristo, yung anak ng aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alright. Maraming maraming you, salamat, kapatid na Ilaw Cruz, sa yong iyong pag guest pagsama dito sa episode ng Zuma Sampalataya. At maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood at sumusubaybay pa rin dito sa ating podcast. At ito po, si Chris King Dela Cruz, ang inyong host. Lagi nagsasabi sa inyo kung merong agam-agam katanungan sa pananampalataya, eh, samahan nyo kami dito sa Zoom Masampalataya. Hanggang sa muli po, maraming maraming salamat po. Thank you, for Thank you, po. Thank you for listening. Make sure to visit our website at www.gorillapodcastsyndicate.com where you can subscribe to the show in Apple Podcasts, Google Podcasts, Spotify, Stitcher, or via RSS. So you'll never miss a show. While you're at it, if you found value in this show, rate and review this podcast and share it with your friends. You can also join the conversation with Guerrillas RV on Facebook, Twitter, and Instagram. Please consider on making a donation to help us keep making the podcast you love. If you have any questions, feel free to reach out to us. A Guerrilla Podcast Syndicate Production